Hello guys! Nagluto ako ng baduya. Alam niyo ba yung baduya? Ilocano, baduya. Hindi ko lang alam kung ano sa Tagalog ang baduya. Basta baduya ito sa sa Ilocano. Nilagyan ko siya ng shredded coconut. Ayan. Yung coconut, shredded coconut. Ayan. Tapos, coconut milk and sugar only. Tapos coconut, shredded coconut. Ayan, minix ko lang siya. Tapos prinito ko na siya. Ayan. Ayan, bagong luto lang siya. Kaya mainit na mainit pa yan. Ayan, merienda time. Ayan, para pagdating ng aking mga anak, may merienda sila. Ayan.